So yun guys, welcome sa panibago kong video ngayon. Dahil nga mga nakaraan, nagbablog tayo ng mga about sa prutas, yung mga kakaibang prutas. Ngayong araw guys, may nakita tayo ngayong kakaibang prutas. Papunta sana kami sa bundok. May nakita tayo ngayon na kakaibang prutas na bibihira mo na lang makita. Di ko alam kung sa ibang lugar, marami pa nito. Pero dito sa Bicol, bihira mo na lang makita. Kung tawagin dito sa lugar namin guys, bugnay. Ito yung puno niya. So guys, oh. Mga hilaw pa. Pero ang pag naghinog kasi to guys, kulay itim na. Comment nyo guys kung anong tawag sa inyo nito. Dito sa lugar namin, bugnay. So titikman natin siya. Nakatikim pa ako nito, hindi pa sa dito sa Bicol. Nakatikim ako nito sa Bulacan pa. Nung pumunta ako doon, itsura niya. Yan. Asim. Maasim siya pero masarap. May buto siya. Sa ibang lugar pala guys, kung tawagin to bignay. Dito kasi sa amin, bugnay. Masarap to guys pagka nilalagay sa Tupperware na may asin na kaunti, tapos lalagyan mo ng asukal, yung kinakalog. Yun, mas masarap yun kasi nag-aagaw yung yung asim saka yung alat, tapos tamis. Hanap tayong hinog na. Ito iuwi ko to. Kasi kahit hilaw, nakakain naman to. Maasim nga lang. Kasi yung mga hinog na, yun yung matamis na. Gaya nito. Ito hinog na to. Pero umiitim pa siya. Ito kasi parang maroon pa lang siya. Masarap. So ang itsura ng dahon niya guys, para siyang guyabano. Yan, parang guyabano talaga. Tapos yung amoy niya, halos wala siyang amoy. Kasi yung guyabano, malakas yung amoy niya. Tapos meron pa dito guys na isang sampalok. Ito maganda to kasi mura pa. Bang! Oh! Mas maasim! Manguha tayo. Patikim natin doon sa tropa natin kung maaasiman siya. Okay, alam niyo yung prutas nito? Alam niyo yung prutas nito? Tikon mo nga. Asin. Ito kahit yung malit lang. Ito. Yung ngain mo agad. Asin kilig. So yun guys, nandito kami ngayon sa Baluarte na ni Ludwig. Siya nagbibideo sa akin sa Natulang Brothers. Meron dito siyang mga kambing. Ayan. Mga na yan. Buntis na yung iba dyan. Di ko alam kung sino ama.